Ngayong Marso 8, 2024 ay may isang matapang na Korean champion na naman ang dadayo dito sa Pinas para subukan ang lakas ng ating pambato na tubong tagbilaran Bohol na si John Vergel Vitor. Ang Koreano ay ang South Korean Super Featherweight Champion at knockout artist na si Tae-san Kim. May impresibong record ito na 11 wins, only 1 defeat, 8 via knockout. Habang 21 wins, 3 losses, 14 via knockout naman ang Pinoy na si Vitor. Kung titignan mo ang pareho nilang kartada, ay pareho silang may solidong suntok, kaya paniguradong may babagsak sa bakbakan nila sa ibabaw ng lona. Di basta-basta itong Koreano, dahil bukod sa mas matangkad ito na may height na 5'9", habang 5'6 lang ang Pinoy, ay impresibo din ang huling 5 laban nitong Koreano dahil lahat tinapos niya via TKO. Habang si Vergel Vitor naman ay natalo sa kanyang huling laban sa Japan sa isang controversial na desisyon. Kaya masasabing hindi pipitsuging kalaban itong Koreano. Paglalabanan nila ang bakanting WBO Oriental Super Featherweight title at gagawin ito sa baluarte ni Vitor sa Tagbilaran, Bohol. May Pinoy na din na nakalaban itong Koreano taong 2021. Ito ay si John Ray Lugatiman, pero naging split draw ang resulta ng laban nila. Habang itong si Vitor naman ay may Koreano na din na nakalaban. Ito ay ang WBC Asian Silver Featherweight Champion na si Dong Kwan Lee noong 2022, pero 2 rounds lang ang itinagal ng Koreano. Bulagta ito kay Sano. Kaya bago ang labang Vergel Vitor kontra Tae-san Kim, ay muli muna nating balikan ang naging laban ni Vitor sa isa pang Koreano, ang WBC Asian Champion na si Dong Kwan Lee na nangyari sa Bohol noong December 8, 2022. WBO Oriental Junior Lightweight title. Pino fighting a Korean. Identical records. We all know that Vergel, according to his interviews, and More patient and try to snap. He might as well. the defense also for Dong Kwan Lee. Meanwhile, Vergel Vitor, it will really take oh wow, good overhand by Vergel Vitor, but Don't them are just gonna trade. we all know John Vergel Vitor. It takes mahirap din tamaan. And he na binibigay din niya. Wow, by Dong Kwan Lee, answered by I think sabi ko nga sa iyo, in case pumasok si Vitor, magdadalawang isip. Mararamdaman ni Vitor na kaya niya isuntok ni Dong Kwan Lee. Alright, oh wow, that right hook by Vergel Vitor sent Dong Kwan Lee to the canvas. Sa counter. And Dong Kwan Lee quickly recovered. Moving forward is Vergel Vitor. Oh wow, another. But Vergel Vitor remains disciplined, partner. Look at that, no? He's not trying to. Vitor does not need the early rounds to warm up. Oh wow. Beautiful left hand from Vergel Vitor, sending Dong Kwan Lee to the canvas the second time, and he seems to be staggering. May 25, 2023 ay dumayo sa unang pagkakataon si Vergel Vitor sa bansang Thailand para ito sa WBC Asian Silver Featherweight title kontra Thai boxer na si Kampi Payom. Isang matinding bakbakan, palitan ng mga malulutong na mga suntok, pero nanaig pa din ang galing at tibay ni Vitor. Sabay nating balikan ang nasabing bakbakan. Naghahanap ka ba ng legit na talpakan? Dito ka na sa number 1 talpakan sa buong mundo, ang 1xBet. Pwede kang tumalpak sa boxing, basketball, NBA, PBA at marami pa. Sobrang dali gamitin. Mag-download lang kayo ng 1xBet na apps para sa mas malaking kitaan. Mag-register at gamitin ang promo code natin na CNM para makakuha kayo ng instant bonus up to 6,000 pesos. At pwede gumamit ng GCash para mag-deposit at mag-withdraw. Nasa pinned comment sa ibaba ang link, mga pre. At paalala, para lang ito sa 21 years old and above. So ano pa ang hinihintay nyo? Register na! Light heavyweight title. So Vergel, Chav on their own one, exchanging good punches. Good left hook there from Vergel. And Kampi rallying as well. Both breaking a stalemate with landing their own straight rights. Big clubbing left hook there from Kampi, and that's got.
right hand from Virgil again. Yeah, both these two are very evenly matched. This is going to be a great. Virgil already showing him signs of bruising on his left eye. And right hand there from Vitor. Uppercut to the head and right hand there from Campi. Jab there from Campi and a right hand. Oh, good left hook there from Virgil who caught Campi flush in the chin. Good shots to the body and tripling up with the left hook and rallying with the uppercut as well. Can he maintain this pace? Right uppercut and left hook twice in a row, and Campi is down on the canvas. What a knockdown, and it doesn't look like Campi's going to get up, and that's new WBC Asian Silver Super Featherweight Champion. August 24, 2023 naman ay dumayo sa unang pagkakataon sa bansang Japan itong si Vergel Vitor para labanan ang undefeated Japanese prospect na si Toshihiro Suzuki. Bumagsak ang Hapon sa laban pero nanalo pa din ang Hapon sa bakbakan. Marami ang umalma sa resulta na hometown decision daw si Kabayan. Sabay nating balikan ang naging laban ni Vergel Vitor sa Japan. No, nice. Nice. Ooh. Nice. Bantay. Yoy, grabe body shot, oy. Nice. Shot, oy. Makaber mo. Oh! Nice! Body! Grabe oh, mudig. Mudig dyan Pinoy oh. Game. Nice. Ugoy! Suntok ka rin siya. Mapunong yung combination. Yan ano. Okay. Ya, bandi. Yun! Straight! Hindi nga nung ma-absorb yung ano. Dapat counter niya yun. Yan. Dapat ma-counter niya yan. Oh? Ayan po! Yan! Another body na po. Down, yes! Yes! Ang galing! Oh, lamang tong kalaban eh. Buti na knockdown. Oh, nice! Good job. Nice! Nice! Ah, nice! Uy! Nice! Kuski-kuski gamay mo aper dong. Na. Kapoy na si Kuari Victor. Ayaw give up dong.
Pilig lawas. Nice. Pero bilid kaya po kung Vitoroy, maski pildi siya ni. Split decision, daog ang hapon, no? Split decision.